Yung 150? Spaghetti. Super meal daw po yung may chicken na may lumpia. Ah, 130. Na may spaghetti. Ano po yun? Original chicken. Original chicken. Yes. Okay lang po. Tapos ano? Pag-grade sa Coco. Masarap sa tapos yung drinks pa pa-upgrade sa Coke. Meron ka? Wow! Fries yan. Video ko na. Kailangan nakagalan. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video is gagawa tayo ngayon ng mini mukbang sa Jollibee dahil uso nga ngayon ang sana all na nauuso ngayon sa Facebook na mag sana all ka, dalalan ka ng mga kaibigan mo. And since hindi na kami aasa sa mga ganyan, umorder na lang kami. And before we start, isa-shoutout lang po muna natin sila Norwin Borsena, Jerry Gonzaga, and Daniel May Lagman, and ang kanilang kaklase na si Jericho Lubugit. So, may YouTube channel din siya guys, subscribe niyo po. Ilalagay ko na lang po dito yung YouTube channel niya. So, without further ado, let's get started into the vlog. Jollibee ano na? Jollibee ano na? Family fun! Huh? Di wala kang in-order na burger. S1 yun? May S1. Ba't na naman spaghetti, Jollibee ano na? Ito yung wala. S1? Tatlo yung spaghetti. Hindi, pag S1 kasi, isang spaghetti, isang ano. Mali yung na. Hindi, may umorder pa ako ng a la carte na chicken. Isang a la carte, tapos isang spaghetti hindi na burger balls. steak. Ayun po, meron po tayong mali. Ayan, Jollibee ah. Jollibee Muson po. Jollibee Muson. Pero okay lang yan kasi may chicken naman. Oo. Dahil wala yung ano. Alam mo kung hindi pa sungit yung nagtawag sa akin kanina, naka-family fun ka pa. Ayan. Oh, nag-gravy. Ikaw lang galit doon. Hindi kasi ano, dapat pero suggested talaga yung family pan. Kung mag-Jollibee kayo guys, pag family pan kayo. Bakit ito yung spaghetti? Sinita kayo. Akin yung isa. Bali, ang kulang lang talaga burger steak. Ang na-order sa akin, ano lang, spaghetti. Hindi lang. Hindi ko makita yung alam ko na kung nasan yung gravy nagkasama. Tingin sa kapo. Okay, so gusto ko din talaga McDo. Ang gusto ko lang talaga sa Jollibee is yung spaghetti tsaka yung chicken. Pero hindi naman sinasabi kong ayaw ko sa Jollibee. Mas gusto ko yung chicken ng McDo. Ako, ano, pag chicken, ano ba favorite ko? Luto ni Mami. Yung chicken. Hindi, ano yung bonchon. Maliit eh. Sanay na ako. Sanay ka na sa maliit? Sa maliit. Chicken. Hoy, nakakaisip ka na ng joke ha? Malate. Kanina inaya ko sila, sinabihan ko na sila walang prank kasi baka mamaya kung sila sumama sa vlog. Kasi baka isipin na naman nila may prank. Nag-GM ako kagabi. Pero wala pa rin yung dog. Kala ko ba okay lang? Napahin ko. Kasi okay lang kasi bautod ka. Ikaw ang binibini na ninanais. Ako ba? Ako babalik ako ni Denise. Sorry, gusto na ako eh. So ayun guys, kung napapansin ko, may kulang sa amin. Pero free, ano, coffee. So, ganun na. Kulang sa amin si Ate Beth. Kasi birthday ng lola niya. Happy birthday, Lola. Happy birthday sa lola mo. Pero sana susunod yata siya dito. Guys, yung friend namin na lagi namin kasama sa vlog, which is si Gleddy Mitapia. Wala siya ngayon kasi birthday ng lola niya. And gusto ko lang i-promote kasi ano siya, parang aspiring writer din siya. Sana i-support natin siya doon sa Twitter account niya na meron siyang pinost na Your Love Was My Summer. Actually, may ongoing pa siyang sinusulat ngayon na mini tawag sa story na yun pag mga ganun. Twitter serye. Promise, pinakita pa lang sa amin yung preview
promise apakaganda. Tapos yung Your Love Was My Summer, na ando na yung may ano na, may preview na din doon. So abangan niyo na lang guys. And lalagay ko na lang din dito ulit yung link ng Twitter account niya. So, yun guys. Support. Ay! Ito mo lang yung kanin. Ano ba? Tuwang sa uba. Dito, dito. Tagal na natin nag-train dito. Hindi, pero dito. Tapos pa ang burger. May burger steak ba, Makdo? Meron. Sarap. Hindi ko pa Nasa natikman. bowl na. Dapat nagpakbo tayo. Next time. Next vlog to namin ako. May delivery ba ba sa atin ng mga? Magkakaroon na dapat eh, kasi nagpakbo. Actually guys, gusto ko talaga sa content ko puro pagkain. Kaso na-realize ko ang gastos. Kasi di ba ang sarap makita nung parang ASMR. Ito ang nakuha ko ng parang spot. Sa paano ko yan dito? Nalilaw ba? Oo! Akala ulo to. Hinog! Ano ba ito? Kasi di ba may lumpia hilaw? Lumpiang Shanghai. Yung dala kasi Fermin. Di ba ba yan? Di ba bayad to? Next week pa ako makakabayad. Yung lang, mamaya Price na to. ng McDo talaga gabi. Talaga? Malaman nga itong bago. Pero price ng burger ang gabi. Pwede po, pwede po. Uy, lang ako yung video store ni Ikson. Hanggang ngayon ba meron pa? Oo. Nahiya tayo! Akala ko tayo lang. Hala, ang dami Ayan. nanonood. 599. Pamay na lang po, pamay. Sebastian. Sabi ko magtanong sila. No, video. Walang caption kayo. Ni Aldrine. Ano sabi kay niya para cancel? lahat. Sabi sir ka dyan sa likod ko. Pagod. Ayun pa. Sino si Kate Raisa? Shout out sa'yo. Si Guy na Clipper. Shout out, Guynet! Klase niya, tapos taga-ses dati. Pretty yan, pretty. Famous. So hi guys, that wraps my video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell button. At kapag nagustuhan mo tong video na to, i-like at i-share lang ang aking videos. Bye! See you on the next vlog!